guys, it's Mary again, and for today's video, I am making a DIY off-shoulder from old polo shirt. I hope magustuhan you guys. Please give it a thumbs up and subscribe to my channel. The things you'll need. So, gagawa na tayo ng outline sa polo shirt. Make sure na below lang siya sa neckline banda para may allowance pa siya mamaya sa pagtatahin natin. Ikakat na natin yung outline na ginawa natin. Kasing tabi po. At ito na yun. So, ibabaligtad natin. Then, ifo-fold natin siya mga 1 inch. Then, lagyan natin ng pins. Para di siya matanggal pag nagtatahi na tayo. So, ganito yung kalalabasan niya. Then, ready na siya para tahiin. Pagkatapos nating tahiin lahat, kuha tayo ng garter at alfiler para sa shoulder niya. Make sure na ang garter na gagamitin ay masikip sa shoulder para mag-stick siya sa shoulder nyo. Dalawa yung alfiler na gagamitin natin para sa kanan at saka sa kaliwa para pang-lock niya sa kabila para pagpasok hindi siya matanggal. And ipapasok na natin yung garter hanggang sa dulo. At umabot na siya. So, yung garter ilalak natin gamit yung needle and thread. Kaya tatahiin natin siya para mag-lock na talaga. So, tapos na nating tahiin. Aayusin na lang natin para malinis siyang tignan. Make sure na ipapasok natin yung bakat ng tahi para hindi siya mahalata. So, yeah, tapos na tayo. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today. Sana nakatulong ako sa inyo kasi ako din, mahilig din ako mag off-shoulder kasi natatabunan yung bukton ko. And nagtitipid ako ngayon. So,
Sana makatulong ako sa inyo. And that's it for today, guys. I hope you like my video. Please don't forget to subscribe to my channel if nagustuhan niyo. And click the bell button for some notification if I post some new videos. See you in my next video.